Ito yung breakfast ng tatlong inday ngayon, mga kainday. Ayan, tatlong kape, oh. So, hindi magkakaiba kami ng kulay, ah. Tapos, meron kaming tig-iisang Skyflex, oh. Di ba, mga kainday? Parang nasa Pinas. Tapos, ayan yung aming egg sandwich. So, ayan. Merong white bread, brown bread. Yan lang aming pagkain ngayon. Ayan, mga kainday. Puting kanin, tapos may paksiw kaming isda, yung kulay pula, hindi ko alam ang pangalan niya, nakalimutan ko na. Tapos mayroong okra at may gulay, leftover po yan. Ayan, mga kainday. Tapos may dalawa pang pirasong prito. Ayan, so kain na po tayo, magkakamay lang po kami. Ayan, Inday Annabelle, kain na po. Ayan, magkakamay lang po kami kasi masarap kumain pag nakakamay, di ba? Mga kaindayan lang po. Salamat. Kain tayo.